SSS announced last June 10 that SSS members can boost their retirement and savings through the My SSS Pension Booster Program which offers a projected 7.2% annual return rate. So, ano nga ba itong My SSS Pension Booster Program? Alamin natin. Let's go. Hello everyone, welcome to my channel. In this video, pag-usapan natin ang My SSS Pension Booster Program that was recently announced by SSS. The new program aims to boost retirement and savings as it is projected to yield 7.2% annual returns, better than the 5.33% of WISP and 6.87% of WISP+. The booster program targets to supplement members' savings to enhance the retirement benefit they can get under the regular SSS program. The pension booster consists of mandatory and voluntary schemes. In other words, my SSS Pension Booster is a rebranding of WISC and WISC Plus. Nirelaunch ng SSS ang WISC and WISC Plus with a new brand name. Ginawang my SSS Pension Booster with higher projected yield up to 7.2% annual returns. Kung saan nila kukunin ang 7.2%, yan ang hindi pa natin alam sa ngayon kasi walang nabanggit about that sa kanilang announcement. All SSS members who do not have a final benefit claim and whose monthly salary credit is more than 20,000 are automatically enrolled in the mandatory savings scheme of the My SSS Pension Booster. So ito na ang My SSS Pension Booster. Merong mandatory, ito yung dating WISP, and merong voluntary. Ito naman yung dating WISP Plus. 'Yung mandatory contributions will provide an additional source of retirement benefits. Aside from the regular SSS pension that you will receive upon retirement at the age of 60 or 65. Early withdrawal is not allowed dito. Makukuha mo lang ito upon retirement pag nagclaim ka na ng benefits mo you will receive your benefits in lump sum or annuity. Depende kung ano ang pipiliin mo pag nag-claim ka ng SSS benefits mo upon retirement. If you choose annuity, you will be given a fixed amount of monthly pension for 15 years to be paid until your accumulated value is fully settled. This is in addition to your regular SSS pension. Yung total contributions na naihulog mo plus total dividends earned through the years, yun ang accumulated value mo. Ito ang magiging basis ng additional benefits mo. So, pag konti lang ang naihulog mo sa mandatory, konti rin ang makukuha mo. So, I think better kunin mo na lang na lamsam pag konti lang ang total na naihulog mo. Ito ang WISP schedule of contribution. Yung above 20,000 pesos monthly salary credit ang merong mandatory contribution. For voluntary and OFW members, you have to shoulder the total contributions on your own. Sa mga employed members naman, merong share ang employer sa contribution. In my case, voluntary member ako and I'm paying yung maximum contribution na 4,200 pesos monthly. 1,400 pesos ay napupunta sa WIS and yung 2,800 pesos naman sa regular SSS contribution ko for SSS pension. Ang sabi sa press release ng SSS, 5.33% daw ang dividend ng WIS. Pero nung nag-check ako sa SSS record ko, zero income pa rin ang WISP ko since 2021. Wala pa rin nakikredit na dividend until now, 2024 na. May na-record na ba na dividend ang WISP mo? Let me know in the comment section below. On the other hand, the voluntary savings scheme is open to all SSS members regardless of the MSC with at least one posted contribution and no final claim yet. So, ang mga retirees with final claim na are no longer eligible to participate in this program. Dito na papasok ang dating WISP Plus na ngayon ay voluntary my SSS pension booster. This program allows members to save and invest in an affordable, tax-free savings scheme. Ito ang pantapat naman ng SSS sa Pag-IBIG MP2. Ang projected return ay 7.2% per annum. Ang minimum contribution is 500 pesos. Same din sa MP2. It's also flexible gaya ng MP2 kaya pwede kang maghulog ng any amount anytime, 500 pesos and above. Allowed ang partial and full withdrawals kaya lang reduce earnings pag wala ka pang 5 years. You will receive adjusted earnings based on the number of years of your membership sa voluntary scheme. Kailangan naka one year ka na para pwede kang mag -withdraw. Pag one year to less than two years, 60% lang ng earnings ang makukuha mo. Pataas ng pataas pag tumatagal. Pag naka five years ka na or more, 100% ng earnings na ang makukuha mo. Kaya it is advisable to remain in the program for a minimum of 5 years para ma-maximize mo ang earnings mo. Pwedeng ituloy-tuloy mo lang ang mag-save even after 5 years until retirement kung gusto mong mas malaki ang may ipon mo, hindi gaya sa MP2 na need mo i-withdraw ang MP2 savings mo upon maturity kasi wala ng dividend after 7 years. Dito sa SSS Pension Booster, tuloy-tuloy ang pag-earn ng dividend even after 5 years. Take note, ang MySSS Pension Booster ay merong 1% per annum na management fee which will be charged to the total accumulated account value of the member. So, this will reduce your overall returns kasi mababawasan ng 1% per annum na management fee. To create a WISP Plus account, mag-login ka sa iyong MySSS account, go to Services, and then enroll to WISP Plus. Kailangan no final claim to qualify. To summarize, ito na ang my SSS pension booster. Merong mandatory, ito yung dating WISP and merong voluntary, ito naman yung dating WISP+. Sa mandatory, only those with monthly salary credit Of above 20,000 pesos are qualified to join, while sa voluntary scheme naman, all active SSS members and no final claim are eligible to join. Automatic enrollment for the mandatory scheme, while yung sa voluntary scheme naman enrollment is via MySSS. Yung contribution for mandatory My MySSS pension booster is paid monthly together with regular SSS contribution. 'yung sa voluntary naman pwede kang magbayad anytime pero need mo muna mag-generate ng PRN or payment reference number bago ka magbayad ng contribution. No withdrawal is allowed for the mandatory scheme while sa voluntary scheme naman allowed ang partial or full withdrawal after a year. In terms of benefit, makukuha mo yung mandatory contribution as lump sum or annuity. While yung sa voluntary naman ay lump sum lang ang option. Meron na ako WIS Plus pero hindi ko na nahulugan kasi wala pa rin dividend na nakikredit sa WIS ko since 2021. Kaya hindi na ako naghulog sa WIS Plus account ko. Nilagay ko na lang sa MP2. Yun lang ang ayoko sa SSS, kulang sila sa transparency at pahirapan din daw sa pag-claim ng benefits based sa experience ng mga nakausap ko. Kumusta naman ang experience mo sa WISP and WISP Plus? Let me know your thoughts in the comment section below. If you found this video helpful, don't forget to like and share para makatulong din sa iba. Thank you for watching!